Hey guys, and welcome back to another video. So today's video is another unboxing, and it's an unboxing of Globe at Home Prepaid Wi-Fi. Alright, so ang last kasi na unboxing natin ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi was 2018 pa. And today, yes, 2020 na. Ngayon lang tayo mag-unbox ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi. And ganito siya. Yan. Buksan na natin guys. Pakita ko sa inyo kung ano yung model na binili ko. Okay, so binili namin to guys from Shopee. Actually, mahirap na maghanap ngayon ng mga ganito kasi most of them ay out of stock na. Kasi nga, masyadong in demand ang mga prepaid wifi ngayon, lalo na sa mga area na wala pang mga line. Ito siya, ganito siya. Okay. Yan. Tadan! Okay. So, ito yung Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So, may dalawa siyang antena. Siyempre, kukunin natin yung ka-deceiving. Tama ba? Deceiving. Deceiving kasi pag nakakita tayo ng may antena, parang feeling natin mas malakas siya, diba? So, titignan natin mamaya kung malakas nga ba siya. Alright? So, let's go! Okay, so same packaging lang din siya guys. Ganito rin, halos ganito lang din kalaki yung last na na-unbox ko na Globe at Home Prepaid Wi-Fi, but then that was 2018 pa. And ang nakalagay dito is 1,499 siya before and only 999 na lang siya ngayon. Which is possible lang to guys sa Globe at Home, I'm sorry, possible lang to siya sa mga Globe stores. And kung nakahanap ka ng 999 before pa siya naging in demand, well, congratulations sa'yo. Pero nabili ko lang siya ng 1,350 again sa Shopee, kasama na yung shipping fee yun guys. Alright, so let's go, open na natin siya. And by the way guys, same pa rin to sa dati na meron siyang free na 10 GB. Ayan. So, open natin siya. Okay. Yan. And by the way guys, sa pinagbilhan namin, kung i-click nyo yung link sa baba, or kung isa-search nyo sa Shopee, yung ganito nilang version, meron kasing two choices yan guys. Meron siyang open line at meron siyang globe lock. Yung open line kasi, yes, maganda siya open line. But then, ang downside kasi nun is, nakalagay naman sa page nila na hindi siya pwedeng i-reset. Which is, lagi nating ginagawa yan sa mga ganitong prepaid Wi-Fi's natin. Kasi nga, 'di ba, hindi natin maiiwasan minsan yung nakakalimutan natin yung mga passwords and Wi-Fi name kapag nag-change tayo. Ayan. So, ito yung modem guys. Ito ko muna yung laman ng box. SIM card. So, yung SIM card, ito lang yung case na naman meron dito. Kasi yung SIM card is nasa loob na siya. So, titignan natin yun maya-maya. Of course. And yung user guide, meron siyang warranty certificate, and of course LAN cable, power adapter, and tchanan, yung dalawang antena. Cute, diba? Yan, so deceiving nga guys, diba? Alright. Okay. So, ayan yung laman guys. Para makita nyo. Almost the same lang naman sa mga iba or sa dati na mga modem or models. Ang difference lang is meron siyang dalawang antena. Okay, so mabilisan lang guys. Pakita ko lang sa inyo yung mga buttons or kung ano meron dito sa Globe at Home Prepaid Wi-Fi modem. Okay, so as always, power indicator, Wi-Fi LED, LTE LED, and of course, yung signal strength LED. And then, dito sa side, so sa likod na lang. Okay. So, ito yung dalawang
para sa antenna. And then, dito, SIM card. Nandun na rin yung number, guys. Okay? So, in case na mawala nyo yung SIM card case, andito naman yung number ng inyong prepaid Wi-Fi. Yan. And then, dito sa baba, ang kagandahan nito, guys, ngayon ko lang din nakita, meron siyang USB, which is alamin ko kung ano yan para sa inyo. And then, ito naman is yung Wi-Fi button, tsaka WPS button. Ito yung LAN cable port, and DC power, and of course the power button. And then dito sa baba, guys, as always, dito natin makikita yung sa white sticker na lagi kong sinasabi sa ibang tutorials ko. Nandito yung WLAN key, username and password pag kailangan nyong mag-sign in sa kanilang dashboard and all that. Ayan, so didiscuss ko sa inyo yan sa mga tutorials ko. Don't worry. Kaya subscribe kayo sa channel ko, guys. Alright? So, let's go. Set up na natin to para makita natin paano siya gumana. Alright, so start na natin yung setup natin, guys. So, obviously naman na nasa gubat ako and wala tayong pagsasaksakan dito. Alright. So, pag nanood kayo ng mga videos ko about sa Globe at Home Prepaid Wi-Fi or PLDT Prepaid Wi-Fi, anong gagawin pag may power interruption, yung mga ganon, kung kailangan mo pupunta sa places na walang kuryente, may solusyon tayo dyan, okay? So, which is yung kailangan natin ng step-up cable, yung power bank, and of course, your modem. Okay, so walang problema kung walang kuryente. So, gagawin natin ng lahat para lang may internet, di ba? Lalo na sa panahon ngayon na sobrang boring. Okay, so first na gagawin natin, guys, is connect lang tayo dito sa ating power bank. Yung mga hindi pa nakapanood ng video ko about this step up thing, you can check the link sa description box. And then, saksak natin dito sa likod. So, hindi ko pa siya in-on, ha, kaya hindi pa siya magpa-power on. Ito, guys, 10,000 mAh lang siya. And this one is 5 volts to 12 volts converter or step up. Ang tawag dito, guys, is step up cable. Pwede nyo siya mabili online. Meron siya sa Lazada and Shopee. And I bought this for only 160 pesos yata. Kasama na yung shipping nun. Okay? So, murang-mura lang and meron ka ng pang power on ng iyong prepaid Wi-Fi in case of interruption, power interruption, or walang power sa iyong pupuntahan. Okay. So, turn on natin yung modem. Ayan. So, nakita niya, guys. Ayan. So, meron na siyang power indicator, nag-on na yung light niya. So, antayin lang natin. Okay. So, yan. So, naka-blue na siyang lahat. And meron tayong 2 bars. Again, guys, nasa gubat ako, okay? And napansin nyo, hindi ko nilagay yung antenna. Why? Kasi later on, mag-speed test tayo. Titignan natin kung may difference yung walang antenna at merong antenna. Alright, so try na natin mag-connect sa ating Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So, usual kung paano ka mag-connect ng iyong internet, sa inyong internet. So, sa akin, go to Wi-Fi. On natin yan. Okay, yung username at saka yung Wi-Fi name tsaka password na dito, guys. Okay, so ayan na. Globe at Home. Yan, select natin and then yung password nandito siya sa baba. Okay, so connect lang ako. Ayan, so yung gagawin natin, guys, is to activate the 10 GB free data ng inyong Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So, may 2 ways, guys, on how to do it, which is yung pag-contact sa Globe via FB Messenger. Actually, nandito rin siya sa inyong user guide. You can check your, for your reference, you can check your Globe at Home user guide. But in today's video, guys, ipapakita ko siya through my phone and using Globe at Home app. Yan. So, connected na tayo. Tayo sa Globe at Home. Click get started. Then, enter ulit natin yung number.
Then, choose yung modem, kung ano itsura ng modem mo. So, ito. And, nakakonect na tayo sa Wi-Fi. So, click I'm already connected. Ito yung sinasabi nila guys na at first, parang mahirap mag-connect sa using yung Globe at Home app. So, yung iba kasi, sabi nila, meron ding 5 to 10 times bago nila na-verify yung connection. Yan. So, ayaw nyo talaga. Try natin ng manual verifier account. Yan. So, sabi niya dito, almost there. Please enter the 4-digit verification code sent to the SMS tab of your modem dashboard. Alright guys, since nag-failed tayo kanina para ma-activate yung 10 GB, itatry natin yung suggestion niya na using the dashboard, okay? So, pag i-access natin yung dashboard guys, nandito lang siya sa baba, okay? Andito yung IP address, user name, tsaka yung password. So, let's go, try natin. Open ko lang yung browser ko. So, open kayo ng browser. Nakalagay dito na IP is 192.168.254.254. And so, try natin mag-connect. And then, yung username is user at saka yung password, nandyan siya sa modem niya. Okay? So, makikita nyo sa aking screen recording, guys. Ayan siya. So, login tayo dito sa STAS. Okay. Click login. Yan na. So, username, tsaka password. Again, yung user niya is user. And yung password is kung anong password nyo, type ko lang. Login tayo, guys. Yan. So, nakalagin tayo. Yay. Andito na yung verification code natin, guys. 2689. Yan. So, ayan. Meron na. So, na-verify na yung account natin. Again, secure the app. So, lagay tayo ng PIN. So, re-enter lang natin. Again, sa mga ganitong PIN, guys, mas maganda na yung lagi nyong ginagamit na mga PINs para hindi, kasi mahirap mag-reset ng mga ganito, guys. Alright? So, advice ko na lang is yung mga natatandaan nating mga PIN, birthdays, mga ganun. Yan. So, lagyan natin yung name natin. Yan. So, meron siyang quick tutorial. Pwede nyong i-scan yan or basahin. Yan. So, na-verify na yung account natin. Ngayon, nakikita mo dito, activate your free 10 GB. Yan. So, parang may poster dyan. So, sabi niya, activate now. Liin lang natin, guys. So, click activate now. Ayan. Your free 10 GB data is now being processed. Ayan, so na-activate na natin yung 10 GB free, guys. So, ayan na siya. Then, ngayon, itatry natin mag-speed test yung wala pang antenna. So, again, guys, this is 2 bars. 2 bars lang siya. Minsan nag-1 bar din siya. And tanghali na, it's 12:45 na. So, alam naman na yung mga congested na time, di ba? Yung mga ganon. So, ayan. Pakita ko lang. So, may 10 GB tayo. And then, open natin yung speed test. Okay, so try tayo. Yan. Yan. So, nakita nyo, so pumapalo siya ng mga 4 Mbps with only 3 bars. So, naglalaro yung bar natin ng 1 to 3 bar. So, as of ngayon, it's yung download natin is 4.01. And then, yung ping natin is 39 ms. And yung upload speed is 0.92. Ayan. So, lagay naman natin, guys, yung antenna. Alright. Ayan, guys. So, yung sa signal naman, guys, hindi porket 4 Mbps yung nakuha ko dito sa akin ngayon. 4 din sa ibang lokasyon, okay? So, disclaimer lang, sa signal, guys, depende po sa location nyo and depende sa time, kung kailan kayo nag-speed test, mga ganong bagay. And sa weather din, guys. Okay. So, feeling ko secured naman na to. Okay. So, i-try naman natin, guys, yung may antenna, right? Tingnan natin kung may changes. So, we have only 2 bars ngayon. And tingnan natin. In fairness, diba? So, kanina it was 4 yung kanyang download speed. So, ngayon 5.9 siya. Quite big help na rin, diba? And then, yung upload speed
And yung ping natin is nasa 60 ms. And upload speed ng 1 MB. Alright guys, so yan ang ating unboxing and setup and speed test ng ating Globe at Home Prepaid Wi-Fi with 2 antennas. Thank you for watching. If you have any questions, suggestions, just comment down below and I'll do my best to answer that on my next video. For next video guys, how to load your Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So please stay tuned to my channel, subscribe, share this video, give this video a thumbs up, and thank you for watching. I'll be seeing you next time. Bye!